Welcome po sa kusina ni Bibay. So ang ating recipe ngayon ay ang all-time favorite ni Bibay. Ito po ang Pancit Bihon. Tara na! Para po sa complete recipe at ingredients, pakicheck na lang po ang ating description box. Nasabi ko po na ito ang all-time favorite ni Bibay dahil talaga namang wala siyang kasawa-sawa sa pagkain ito. Kahit siguro 1 linggo niyang pagkain ito, hindi magsasawa yon. Well, we hope you like our recipe for today, ang Pancit Bihon. Then, kami po ang kusina ni Bibay. Don't forget to like, subscribe, and share. And as always, enjoy cooking. See you in our next video.